Hello, maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng isang container gamit ang tela. Ito ay simpleng design and so napakadaling gawin. And para sa akin, ito ay magandang regalo para sa Mother's Day or even sa Pasko. Pwede kayong maglagay ng tinapay dito, kunyari yung pandesal for breakfast. Pwede rin mga bling-blings ninyo kung meron kayo or pwedeng paglagyan ng mga gamit sa banyo. So, pwedeng kahit anong tela ang gagamitin. Itong gamit ko ay cotton and yung attractive yung design for the outside na cloth. Di ito masyadong makapal so medyo soft ito at tumatayo yung container natin. So, ang ginawa ko ay tiniklop ko na lang yung tela sa dulo to make it strong. Dito sa ibaba ay gumawa ako ng maliliit na corners para tumayo ito. So, andito na yung tela natin. Yung outside na tela ay may design. It's printed. Then, yung green na cloth ay yung lining. So, depende na sa inyo kung gagamitin niyo yung dalawang magkaibang tela. Yung size ng container ay depended na rin sa size ng tela ninyo. So, wala akong specific measurement pero dapat yung length ng tela ay 2 times ang measurement sa width ng tela. So, for example, 30 centimeters by 60, 25 by 50, or 70 by 140 centimeters. So, eto yung lining. So, yung right side nito ay eto, naka-face sa camera. Yung wrong side naman ay naka-face sa table. Tapos, etong right side ng ating outside na tela dapat ay nakalapat ito sa right side ng ating lining. So, ayusin ito at so maglalagay ako ng mga pins para di ito matatanggal at mabilis yung pagtahi natin. So, eto na siya. I-fold at i-flatten itong tinahing side. Pwedeng gumamit ng plancha. Pwede rin yung kuko na lang. So, parang ganito. So, dito sa ayan. So, dito sa right side ng ating tela, magandang tignan yung pagkatahi ng tela. Ngayon, ipagpatuloy natin yung pagtahi. So, i-fold ito into half or lengthwise na ganito. Okay. And then, tatahiin natin yung sides. So, eto, ayusin lang ang tela. And then, dito na side at dito rin, tatahiin ko ito. Pati na rin yung sa lining natin. So, dito sa green na part, tatahiin ko itong side na ito. Pero maglaan ng konting space para may butas dito mamaya. So, dito sa butas na ito, ganito kalaki, dito natin ipapasok yung tela pag babalik na rin na itong tela. So, natapos ko nang tahiin yung tela natin, gagawin ko next ay ikakat ko lang ng konti yung sides nito para di bulky. And then, gagamitin natin yung plancha or either kuko para ma-flatten yung tinahing side. So, next ay dito sa outside na tela, gumawa ng triangle dito sa corner. So, ganito. And then, yeah, so dalawang triangles yung gagawin natin. Ayan.
Then, gumamit ng ruler, mag-measure ng 14 centimeters. 14 centimeters yung sa width nito. So, ayan. So, eto 14 centimeters, imamark natin gamit itong pin. So, dito, tapos dito rin. And so, tatahiin ko ito dito. Hindi sabay, kundi isa-isang nitong triangle. So, dito, at ito rin dito. Okay. Same din dito sa lining ang gagawin natin. So, gumawa ng triangles, then tatahiin din natin yung dalawang triangles. So, yung ginawa kong opening dito, tatahiin ko ito, tapos ilalagay ko yung butas dito sa itaas. Kasi walang use yung may opening tayo dito, tapos tatahiin ko lang. So, okay, so ngayon may 4 na tayong corners para sa bottom ng ating container. Ika-cut ko itong extra na tela, again para di bulky sa loob, and ifa-flatten natin yung tela gamit yung kuko o plancha. Okay, so babalik rin na natin tong tela. Pagkatapos ay tahiin ko tong maliit na butas dito. So, dahan-dahan lang. Okay, so eto, tatahiin ko na yung butas dito. And, yeah, so manual lang, syempre. Eto, at natapos na ang ating container. Ayusin lang yung lining dito sa loob, then dito rin sa top part, pwede nating idiin dito banda para flat din yung pagkatahi dito, or pwede ninyong tahiin din dito na part. Okay, and then ang gagawin ko ay i-fold ko ito ng isang beses. So, tapos na itong mini bag o basket or container. Sana ay nagustuhan ninyo ito at bigyan kami ng thumbs up. So, isulat ang inyong mga komento dito sa ibaba. Huwag kalimutang bigyan kami ng thumbs up, of course, at bumisita at mag-subscribe sa aming channel. So, hanggang sa muli, magkita-kita ulit tayo sa susunod kong videos. Paalam!